Hapon, yung adlong Biyernes, no? Mayo 29, 2026. Okay. Watag isda. Inuunan. O, do kabuok na lang niya po pinirito, magsuna, no? Pinirito, lagaw. Ano niya itong improvisation o himo o sudan karong gabi maghapon, magsuna, no? Tapos tayo panakot, no? Mao niya itong sangkap, no? Tapos tayo itlog sa kabuok, tapos tayo harina, magsuna, banabanaon lang nato sa kadaghan. Mao na itong sangkap, tapos tayo mantika ang soya oil. Okay, parang lesser ang cholesterol, no? Kay maayo man ko wala. Dayon dapat tayo paminta, magsuna, no? Paminta, ground paminta. Muna ito mga sagol-sagol gano'n magsunod. Tanawan ko sa paghimo atong sudaan ron. Sabaw sa inununan, ibutang ito lang, templador. Sabaw sa inununan. Kani, ilang ni-appeal kaya ako'y sudaan na ng inununan. Karirang pinirito. Balik ito sa refrigerator. Nilo ko gamot, no? Uy, ugaw man. Kuling sa kaldero, mana yung ugaw yun. Ang sekolah na sa kaldero. Himo na, ito na yung kunis-kunis ang isda. Lugmoko na ito mag-igsuna, no? Pero na itong himuong bula-bula, fishball mag-igsuna. Yung ani lang diskarte na ito mag-igsuna, no? Ito pa ni isang adlaw ni atong napait ni isda, no? Atong giunon o atong giprito ang mahurot, no? Kaya na may munggos po na ang kuha na ito pang singana laki-laki o ganang alternate ba. Di po yung isda pimikan o dayon na ay sobra. Mao ni ang isda lisod po di na ito ni himong kuan sudan kay itong utrohon o ito ang i-recycle ba kay aron masib pa siya ba nagsuna, no? Di kayong recycle ato yung improvisation may mong lain na pong putahe. Yun anak rata, no? Diskarte ba yung kakaliso ng panahon mga kaisuna, di ba? Budget mga kaisuna, no? Yun anak lagi ko. Hindi na ako mausik ang mga sundano kaya kung naiinon-on daghan ay mo na pong lain nga putahe parang di po all ba na itlog sa kabuok. Mga itong sangkap, no? Kung pakita na gani ha. Dayon na harina o may siyempre nga diha may asira itong ginamos nga itong gigamos ang adlaw mga itong itimpla, no? Na panakot bombay o ahos ako na simple na pero lami na kung na kay optional lang ng tunog ko na niya ng sausawan baka nang itawag og ketchup o kanang mang tumas mao gyud kinalamian og naapaani, no? Kani kay limang taana bawal taana ta magtinir ang mga sausawan na kay ka kuha na sa lawas, no? Samot. Lami na pero kasamot mayo nagwala pay kuan bilinggan sa lawas bang lisunan. Okay kayo ng mga sausawan na. Kinirang tag sausawan na ni nga kuan sa man suka na lang o tuyo gamay daog na. Pero bawal man yung timplado naman po na may ginamos nga una pwede dira. Okay, balik na to sa kuan refrigerator na itong panos kuan saya nga na ito bukog at kwanto zero magisuna, no? Wag yun ito mausik nga ito aning nato sa probinsya, no? Hindi na ito malabay ang mga itong si-ose kaya na may ero, may iring magisunan nga atong taganaan po di mo mga on o ay pabaho ba nakakalaga wag yun na sipti yun na ito ito bagi gahin-gahin bahin-bahin bang atong pandiri yung panudaan po na po isudan sa iring ang mga bukog ang mga sabaw yun ang inaana yun na din, no? Kaya ang uban dato dugpod na sila kapalit na sa mall na dagang sila kwarta ang ato aliri salin-salin lang kanang bahin-bahin lang ba kung naisda ang sabaw sa isda bukog nila na daog na luto importante nila magsuna, no? So gud na taghimo hulma-hulba na tagay ano ni fishball na siya magsuna, no? Bula-bulang isda nga inakto lang kahimo pero lami ni tanon may mo ni paborito sa kong pamangkon nga to na sa New Zealand
eskwela pa to sila sa una, mang request nila sila ni bawnon eskwelahan. Nagsudan di siya full ano niya kung bula-bula diyan pag maka-comment tong inahan ani. Eh sige, follower na kong inahan, maka-comment kung comment siya mo gini paborito siyang anak na to na sa New Zealand. Ang duha, baig laki. Hindi ko sila kalimot na ako no sa dito po sa ila kay magbakasyonan ako dito na to bingos yung kinukusyong gambay at to kumagsaka sa ila ha mo na ako nagluto-luto sudan mga lakaw ng mga ginikana no ay nang lakaw ako nang bilin sa balay akong hulutuan sila yung nani labi na pag-ating Manila dugay to sila pero may sudan ng nani ra kay may madali-dali ganahan po sila magisunan di ba kuwag kitsap daog na magisunan. Okay mo na ilang ganahan sa una sudan di atod karon paborito gini siyang anak nga babae marinig buhol ngita og asa yung asa ni o yung nani ba pahimuan yung himo paghimo ko dito sa Davao yung ani may kung himuon sa unsang isda sa kay labi na kanang gagmay nga isda ako ganang daginuton nga maunod mahimay-himay ba nya matigom mo na akong isago sa rio na hari na di mailhan og gagmay nga isda no igsunan gani sa ugnay iho diri sa una tong gagmay nga iho di kandag kong iho kanang makaon nga iho akong himuon dili magyud mailhan may igsunan salamat ang adlaw tanan bye.